Hello, Day! Oh, namamago kayo na. Oo, ako to, si Jaygee, yung totoong Jaygee, Ito yung requested video ng isang subscriber ko. Here is my updated Korean makeup tutorial 2018. Sana magugustuhan niyo! O, diba? May ganun. So, mag-start tayo sa skin preparation. Mahilig yung mga Koreans ng dewy skin. So, ito yung ginagamit kong pang-prep. Yung sunflower beauty oil from Human Nature. So, isa-set ko muna sa mukha ko to in few minutes. Next, foundation na! Gagamitin ko ito yung Infallible Stay Fresh Foundation para matakpan ang lahat ng mga past. Yes, I mean yung pimple marks ko. So, I distribute this all over my skin and of course, don't forget your neck, mga best. Para matakpan na talaga ang dilim ng bahagi ng eye bags ko, charet. Gagamitin ko itong paborito kong concealer from Maybelline. Ito yung mostly na ginagawa ng Koreans. Dinuduot lang nila yung concealer pa ganyan. Hindi yung wina-wipe nila yung concealer pa triangle. Yun yung alam ko ha, so wag kang kumontra. So blend and blend. Dapat i-conceal din yung corners ng lips ko para perfect. Dapat yung face mo maputla talaga, ganun, chos lang. At day, sa kakaalam ko ha, walang ganap na baking dito mga bes. So all you have to do is just finish the powder all over your face, bebe. Kasi gusto ng Koreans dewy yung finish na complexion nila. So sa contouring, kailangan ma-maintain nila yung chubby face o bilog na face dye. Pero dili pwede yan sa akin kasi kailangan may contour yung face ni Miss P. So minimal lang na contouring yung gagawin natin. So kailangan ko lang talaga matakpan yung double chin ko at dahil pasawayan and of course yung airport ko at alam mo na yan mga te kung bakit. At blend, blend, blend! Bakit hindi makikita? May kilay tutorial ako mga guys. So if you want to check it out, the link is on the description box. Proceed tayo sa eyelids. Of course, gagamit tayo ng primer before tayo maglalagay ng eyeshadows. Para makikita talaga yung kulay ng eyeshadow kahit konti lang ang pag-apply. Love ko talaga tong contour palette from Nichido. Imbes gagamitin ko siya pang contour, gagamitin ko siyang pang kulay ng aking mga lids. Itong shape shade ay gagamitin ko pang transition sa lids ko. And of course, I apply also to the lower corners of my lids. Yung contour shade na palette naman para magbigay ng depth sa mata ko para may shading effect na nagaganap. At blend those harsh corners. At yung corner shade, ginawa ko na rin parang eyeliner siya sa corners ng aking mga mata. Yung highlight naman ay in-apply ko sa inner corners to brighten up my eye. Parang may eye bag effect ganun. Next, tight lining na tayo. Ito yung kinagawian ng mga Koreans, yung tight lining.
they make sure na yung eyeliner ay in-apply din sa waterline nila para magkaroon ng bigger eye effect. At gumagawa rin sila ng basic na wing at the ends. Mascara na! So, kunin nyo na yung favorite cheek tint nyo at apply this onto the apples of your cheeks. Lips na tayo! Ginamit ko yung Avon True Color Lip Cream sa inner part ng lips ko. At medyo blend outwards para may ombre effect. Para bigyan ng depth, ginamit ko yung lip or cheek tint para pang deep ng kulay. Apply ulit ng konting foundation sa outer lip to bring that desired ombre effect. I apply this lip gloss from Victoria's Secret for finishing na! Oh, aura na! Tell me down in the comment box guys kung ano ang yung mga nagustuhan nyo sa video na ito, and if you have any recommendations also comment down below. At don't forget to like and subscribe on my YouTube channel kasama sa pagpindot ng bell icon for you to be noted on my next upload. Salamat sa panonood and see you all on my next one. Bye!